Hey, what's up mga katropa peeps? Kamusta? Nandito na naman tayo. Ngayon, nakapag-vlog na naman tayo sa tagal ng panahon. Pasensya na kahit ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nag-lockdown, naging busy sa mga trabaho kaya medyo hindi tayo nakakapag-vlog ngayon. Papakita ko sa inyo kung ano na yung itsura ng ating Neptune Rusi. Nandito siya ngayon. At may bago tayong nadagdag. Meron tayong kinuha na Honda Alpha. Kaya dun sa may mga Honda Alpha, antayin yung pag-upgrade ng Honda Alpha ko. Tara, puntahan na natin sila. Yan, ano na nga ba ang bagong itsura ng Neptune natin? Dati pa rin siya at hindi naman tayo masyado nakakapag ano. Pakita ko lang sa inyo at medyo nami-miss nyo na yung ating Neptune. Pakita ko sa inyo kung ano ang itsura niya ngayon. Yan, medyo nakapagpalit tayo sa lahat ng mga nakapagpalit na sa inyo ng blinker. Ito yung napalit ko, nakuha ko to sa Lazada. Kanya lang medyo mahinang klase siya. Kaya kung kayo kukuha mga paps, mga ka-Neptune, huwag na kayong kukuha ng ganito kasi sobrang malambot yung ano niya, malambot yung goma niya. Tingnan niyo, halos humuhuyok siya. Malambot ito. Yan ang naging problema ko. Maganda sana siya kasi may hazard siyang ilaw na steady kulay blue. Makikita niyo yan sa gabi. Yan yung hazard niya. Ang problema lang, malambot yung ganito niya. Kaya ako siya nagustuhan at kinuha sa Lazada kasi yung hazard niya dito na kulay blue, yan yung hazard niya sa likod na yan. Kaya lang hindi natin masyadong nagustuhan kasi malambot naman pala yung ganito niya. Yan lang ang naging problema natin dyan. Pero sa lahat naman, sa mga gustong bumili ng ganito, medyo tinutubig siya. Ito nyo. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayong bibili yung ganitong itsura. 180 yata to, tapos inabot siya ng 250 kasama yung delivery fee, yung shipping. Kaya sa lahat yung order niyan, wag na kayong umorder niya kasi ang pangit niyan, malambot siya, saka pinapasok siya ng tubig. Makikita nyo yan, may tubig siya, yan, may tubig ang loob. Yan ang bagong tsura pa din ng ating nagdagdag lang tayo ng mga ito, mga lang, konting design. Kaya ito ang takip ng langis natin, yan lang mga bagong nadagdag dyan, wala namang iba. Kaya ito. At siya nga pala, bumili din tayo ng fender extension, 12mm yata ang haba nito, sa Lazada din siya. Kinabit ko na lang, ako na lang nagawa niyan para iwas talsik sa makina. Nakita ko lang to kay, shoutout kay Joey Moto Vlog, at siyang nag-umpisang gumawa ng ganito. Nakita ko lang sa kanya, ako ng bagong idea, kinabitan ko din. Ako lang din gumawa nito. Ginaya ko lang yung pagkabit niya para hindi siya masyadong tumalsik sa makina natin. At alam mo naman ang ating Neptune, masyadong talsikin ng putik ang makina, kaya kailangan natin ng ganyan. Okay, yan lang naman ang naging bago sa atin, wala namang iba. Dati pa rin ang itsura ng ating Neptune, dati pa din ang wala pang sticker, wala pang lahat, wala pa tayong binabago dyan. Susunod natin babaguhin dyan, sticker na yan mga paps. Pakita ko pa rin pala sa inyo guys yung bago nating kuhang Honda Alpha 125 na TMX. Yan ang bago nating i-vlog sa mga lakad natin. Nakabitan ko yun ng sidecar, pero bago kakabitan ng sidecar, medyo may upgrade tayo dyan. Tara, tingnan na natin siya. Ang unang upgrade natin sa ating Alpha, ayan, makikita nyo, 5. Hindi ko alam kung modified na yung ganyan kasi hindi naman siya malakas. Kung maririnig nyo yung tunog niya. Sound check sa ating Honda Alpha 5. Sound check natin.
Hindi ko alam kung kalkal pipe yan o modified na yung ganyang pipe pag nakaganyan siya. Basta yan ang unang upgrade natin sa ating Alpha. Kakukuha lang natin yan. 2 linggo pa lang yan sa atin. Medyo nakakapag-rest na si Neptune natin kasi si Neptune natin ay medyo gamit na gamit. Pero okay lang kasi ang ating Alpha kakabitan natin ng sidecar. Si Neptune naman single lang natin. Siyempre hindi naman yung pwedeng gawin may sidecar. Nakikita nyo yan. Wala pang palit ng decals. Siguro mas maganda kung papalitan natin ng decals, diba? Ayan, natin. At yun na nga yun mga katropa. Sana subaybayin nyo pa rin yung mga vlog ko na kahit pa ganito, hindi naman tayo mga professional na vlogger, at least nakakatulong tayo dun sa mga motor natin na magkaroon ng idea para sa mga motor nila. So sana suportahan nyo pa rin yung channel natin kahit pa pambihira tayo makapag-vlog. Sa mga subscriber natin kahit tayo pambihira makapag-vlog, thank you ng marami sa inyo kasi sinusuportahan nyo pa rin yung mga vlogger na kagaya ko, mga small vlogger na kagaya ko. Maraming salamat sa inyo. Tapos pusong pasasalamat ang ipinapabot ko para sa lahat ng subscriber ko. Thank you. Mabuhay. Ride safe.